Yun mga boss, meron tayo dito isang NMAX NMAX na bagong bago pa sir. Yan, yung tema ni sir is yung mags. Yung mags niya is bingkong. Then magpapa-reangle na rin siya ng pulley niya. Dito na naman ito. Ayan yung mags si sir, bingkong. Hindi naman, laki. Kitang kita yan sa side oh. NMAX version 2. Bagong bago pa. Ganda ng ano. Umaalog lang, yun lang, umaalog. Sir, yung pulley niya. I-reangle na natin kasi lubog na. Nabilgroove na rin siya. Nabili raw niya sa online. Okay naman ang bilgroove. Matigas yung ano niya, naka sunrise. Ganda. Yan, magla-lunch muna kami mamaya na mga boss.